Paglukad-dulong ka mula. Hindi ako sa layo ho. Iba, may nasa iyo. Yan to, ano ba yun? Hindi talaga alam. Ano nagtira? Oh, nanakuhaon. Tira. Ayun, mag-sinias mo. Ano yan? Ang tao na, kasi hindi ang tao. Ang balay nga rin. Kami sila to. Nalinog na sa... Katibay na ay. Diyo lang? Salamat Angging. Oh, yadi ha, ang santol. Hawak ka tayo sa to. Lubi na hayop, dito ka na. Dili, kaso mataraot in sa luto. Matagal nagbato sa angaan. Pinatay na ito nene. Salamat Angging sa santol. Hanggang mo. Oo, pag naman ito pinahagot pag nagkain pangali ako. Kaya din na si ano. Sorry. Sabi ko sa inyo dito ka naman tinataho. Para nagkakaon sulit kami ni Martin. Oh, ha? Konding mo. Parang mata mo. Oh. Ano? Ganda pa noon. Kasi yung butang ang sungkit. Naggabi doon. Ay, kapibay na. Porat. Porot. Paano ba lang saan? Yo, santol po. Bulod kami. Bulod. Prutas. Nano pa mayon dide? Ito man. Ano nandito sa bulod? Ito, daganon mo ganon. Hindi ako sa huli mo. Dami na yung daganon. Ala daghanon ho. Ano na? Oo, para. Ala daghanon. Kaya di pa ko. Ay. Ala. Sa imo. Ay, nga plastic dito. Ambot sa iyo. Wala ko muli sa hayo. Ang kay sarang dangay. Ikaw na yung manililing. Hadi pa jil. Ah, magbibidyo ako. Kay si Andang na, kay si Agi nag sirimplang na. Oh, dagawan no. Ay, salamat. Di yung sa'yo sa akin, mapur ka naman. Mag-imod ka lang, ay matakdag yun. Ilag yan, ha? Ilag na nga natin. Ang pa dito sa balay ni Raisa. Kaya nadali. Oh, may biyawas yun din. Magaling na talong. Iya di. Darag ko. Wala, hinog na usayang panda ko. Nagistoryan. Nagistorya na yan. Oh, tara. Pandabag mo. Oh. Ay. Kay Roman sa diho. Ay. Para ay sinasabi sa di ang kapamilya. Nawawara tabi ni. Kay Roman man sa diho, taga din tabi ni. Sawad lolo to che. Hoy, Andeng! Andeng! Haan ka na!
Surugrut ha. Ano yun? Sige, sir. Naglalawin na ito ba? Sabi doon. Puro na magsusunod. Sir! Ano ba yan? Mayroon ka po. Barbo! Ah. Dito ako nga, kanina. What sa iyo? Kuliwan. Nandito sa iyo, paano yun? Nandito sabi sa iyo! Lima. Ito. Wala lang. Nakulo. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Sige. Nimod ko na ng dara. Nimod man yan. Balik